Good morning! Good morning, anak! Medyo high yung aking energy para high din yung energy ng ating baby. Good morning and welcome to another vlog. Yan po yung anak ko, si Sophia. Okay, baby, kakain kami dito lang sa sahig. Oh, no! Okay, anak, what do you have? We have bread. Where's the bread, baby? Bread. The cheese. The eggs. And the jam. Ubos na yung kanyang milk. Yeah, bread. Yum, yum. So, alam niyo ba kung anong nangyari today? Gumising siya ng around 7 na siguro yun. I think 7 na. And then, no, 6 something. Maaga siyang gumising. And then, tinanggal niya yung kayang pajama. Ginano niya yung pajama niya. Sabi ko, okay. Kasi puno na din yung diapers. Alam mo yung ginawa? Tumungtong sa cabinet niya, namili ng damit. Nung una, meron siyang pinili na isa, yung kulay blue na may butterfly. Na yung mga pang summer dresses niya. Tapos, sinuot namin. And then, nakita niya to. Sinuot niya naman, ito yung sinuot niya last week sa kanyang appointment. Gustong-gusto niya talagang mag-dress. So, I'm planning na to buy more dress para sa kanya kasi gustong-gusto talaga niya. Nakaka-good vibe sa kanya pag nagde-dress. Oh. Nag-good vibe siya pag naka-dress. So, I'm going to do it as well. So, ngayon, mag-cheat kami. Kasi gustong-gusto yan ni Sophia. So, 4 bacon pieces for Mama and Sophia. Itap ko lang yung yung fats. Para ayan lang. So, diba, tingnan nyo, ang dami din fats kahit bacon lang siya. Normally, so, pag nasa diet ka, bawal yung mga ganito. Dapat lean meat, yung mga walang taba, mga walang, walang buhay pa yan. No, basta walang taba, walang skin. Yun yung mga healthy options. And this one is for Pia. Bacon! Only one, anak. Here. Do not, yeah, it's warm. Put it back here. Okay. Blow it, blow, okay? Oh, shush. So, we're going to eat first. Sus, yung mind ko, alam nyo. Nasa Black Friday ng Outlet Center. Kaso lang, ang hirap pumunta, madaming tao. May appointment kami ni Sophia sa kanyang therapy at saka sa dentist. So, I don't think, pero 8 siya na umaga ha. Open na sila ngayon. Good luck sa aking mga kasama. Bye-bye. Hi. Okay, turn it off. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 It's okay now? Yeah?
Tapos murag correct. Yeah, is it finished? Yeah? Very good. The pink one. Yes, the pink. Galing. Ariat. Say hi, baby. Wow! Mama go to toilet, okay? Yeah? Welcome to our shower. Andito din si Sophia with me. Yeah. Stop it, baby. Yes, thank you. Medyo nahirapan ako maglagay ng camera. Wait. Now. Sabon niya yan, sweet salt. Okay, show them your face. Okay. Oh, may samin din siya dyan. Okay. Yeah. Then wash your face with water. Ready? Are you ready na? You ready with water? Okay, sige. Okay. Wash your face. Wash your hands first with water. Hey, here. Look at mama. Ay, parang alam niya na. Inaano ko siya. Pinifilm ko siya. Sa kabila nakatingin. Oh, with water. The other hands also. Wash your hands. Yes, very good. Here. Tapusin ko lang to kasi parang naglalaro na to. Ganda-ganda sa sarili. Ashes! Adje! Tignan niya sa amin niya. Daming splatter ng tubig kasi dyan siya naglalaro. Alam niya kasi na sa kanya yan. Kasi kaya nilagay ko dyan. Yeah. Yan. Dumi-dumi ng ating shower. Yes? Very good. Yes? Pretty now? You're pretty? Choose. Ariat gitu eh. 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Hey, hey, yeah, yeah. I can't control Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야 Say I believe fine Hey, hey, yeah, yeah. I can't control Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby yeah, yeah, yeah. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아
gentlemen. Galing na kami sa Tandarts dentist. I mean, galing na kami sa therapy ni Sophia. And galing na din kami. Nag-grocery kami ng konti. Super madalian lang. Hindi ako, gusto ko sana pumunta sa Lidl kasi lang wala kaming time today. Kasi si Sophia, mainit. Super init niya. Habang nag-grocery kami, natutulog si Sophia. So, in and out siya sa sasakyan. So, palagi siyang nade-disturb. And walang time today. And then super lamig. Talagang super init ni Sophia. Ngayon tignan niyo siya. Oh. Hindi na kami magluto. Cheat day daw namin ngayon ni Dada. Ayan oh. Ayan yung aking baby. Mainit si Sophia. Hindi ko muna siya anuhin kasi iiyak na naman yan. Hayaan ko muna. Nagpe-prepare lang ako ng egg soup for Sophia. Yung yung powder na imimix mo lang saglit. Kumakain din naman siya. Ewan ko kung kakain to. Kasi diba, pag masama yung ating pakiramdam, wala tayong ganang kumain. So, yun ang i-prepare ko sa kanya. And then, biscuit or tinapay siguro para hindi masyadong heavy. Si Bana nag-order sa pizzeria. Tapos, sabi niya, ano ba? Ano ba kakainin mo? Hindi ka ba kakain? Sabi ko, mag-noodles lang ako. Sabi niya, ay hindi, mag-cheat day ka naman. So, mag-cheat ako today kasi siya na magbabayad. So, kaya okay lang kasi siya magbabayad. So, habang naghintay ako, anuhin ko muna yung aming groceries dito para hindi masayang yung aking time. Kasi after nito, si Sophia na din ang aking asikasuhin. Okay? So, eto lang yung ating gagamitin. Egg at chicken and corn powder soup. Yun lang. Madali lang din siyang gawin. Ay, grabe kabisi. Hindi natuloy yung aming paglilinis ng ngipin kasi nagkasakit yung assistant. So, hanggang control lang kung may kung may kailangan pasta, kung may kailangan ayusin, kung may problema ka. Tapos, first time pala ni Sophia sa dentist. Ang problema lang is that hindi ko na-picturean kasi ako yung kumarga sa kanya. Bali sa akin siya nakahiga. So si Dada nakatingin lang. Wala namang ginawa. So kaya wala akong ebidensya, wala akong remembrance na na-control na yung ni Sophia. Yung ipin niya. Okay naman siya. 19 pieces of tooth. Tapos, meron siya, may isa pa daw dito na kailangan pang lumabas. So, ewan ko, baka yan na. Minsan kasi umiinit siya. So, diba no? Sakali. Actually, nag-grocery kami sa Lenders. Medyo namahalan na ako. Wow, namahalan ako. Dati wala akong pakialam. Ngayon, namahalan na talaga ako. May butter bread. Tapos, eto for baon, brown. Eto yung isa butter for Sophia. Iba na nag-cheat. First time lang yan. First time. Sa super tagal na, nag-cola siya. Pero light cola naman yung sa kanya. Cucumber. Tsaka tomato. We have mga meats na marinated na. Kasi hanggang Monday yung work ko. So, para kay Bana, mas madali mag-prepare. Ganyan na lang. I have bananas. Namahalan talaga ako dun. Eto, salad. Mahal na lahat talaga pag wala ng budget. Grabe na talaga to. Iba talaga pag may anak ka na. Mona, tsaka bumili ako ng oatmeal. Kasi malapit na maubos. And I have strawberries. Alam nyo, love na ko na si strawberry. Snack for Dada, free candle siya for tomorrow and Sunday. Broccoli. We have again Mona. Kasi mura lang siya, maliliit. Yogurt for me. Ay! Nakakaloka. Meron din tayong chicken with cheese na nalutuin na lang. Teriyaki chicken. Yan, itatry ko. And more berries kasi maganda yan. And then, atay. Kasi na-miss mo kumain ng atay ng manok. Eto, favorite ko na din siya. We have gristmill pop. Kay Bana yan. Kaya pala hindi siya nag-dessert. Kasi meron pala siya niyan. Tapos, eto, snack na carrots. Uy, I think kailangan ko din matry yan. And we have Greek yogurt na with honey. And,
Eto, palaman sa tinapay ni Bana. Oh, jumbo hotdog. I think, mga ganito ka haba at saka kalaki kay Bana. Di naman. Oh, sa inyo, relate kayo dyan. Oh, ganito siya. Ay! Ganito siya. Oh, diba? Super. Super, diba? Medyo, carry na din. Carry lang. So, mga lalab, see you. See you later, okay? Thank you. Dito na yung dinner namin. Buti na lang hindi masyadong busy maaga sila. Yan pala dinner namin, oh. Medyo hindi busy. Ito kay Dada. Shawarma. And then, we have mine is, pita. Chicken with rice. Yan siya. Tingnan nyo yung rice. Masarap yan. Tsaka may salad. Kain kami ni Sophia nito. Okay. Si Sophia nagtikongkong pa dito ulo. Kayo. Ayaw niya dito. Papayaan mo muna natin. So, grabe. Thank you, Lord. Don't thank Lord. Thank Tata. Oh, hindi siya niwala sa mga ganyan. Kain na kami, ha. Grabe. Cheat day. Oh, namayat na talaga ako. Excited ko kumain. I'm so excited, Dada. My cheat day. Ganyan si Sophia pag may lagnat, talagang pulang-pula. Alam na namin pag namumula yan siya, mainit na yan siya. Ayan, oh. Get thousands of reviews. We're like, oh, poor baby, poor Sophia, get well soon. Get well soon, anak. Mag-will change na, ha? Ayaw niyang madisturbo kasi. Pakita ko lang yung face niya. Ganyan yan siya pag Did you see her? 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지